yon ng Mga barangay, it's bear month, so okay lang naman po siguro if pinapatugtog ko yung mga ganitong kanta. Christmas tree. No, after all, it's Christmas all over the world. The Christmas season is on. Christmas tree. Let's do the Papa Prince, ha? Before we entertain callers. Ang dami nang tumatawag. Ay, ang mga Relax na. house Let's do the Papa Prince. 10 seconds, Ayos Langs Challenge. Pakabay na Papa Prince sa mga kapamati, labi sa Alira Panimalay. If you're joining our Ayos Lang Challenge, i-hashtag nyo ko mamaya. Hashtag Ayos Langs, ha? We're doing this because I would like to check if your lungs are okay. Why lungs, Papa Prince? It's because ang lungs amo na ang ginatira sa COVID-19 virus. Galing. So we should see to it that your lungs are in good condition every day. That's why we're having this Ayos Langs Challenge. 10 seconds, deep breathing exercise. Inhale ka man lang na, ma-inhale ka 10 seconds. Sa mga medical experts, dapat hindi ka pagkapuyon, hindi ka pag-ubuhon, wala sang sagrak, wala sang igham kung inano. Basta dapat 10 seconds matapos mo. ay kami naiwanan. Kung nag-join ka mo, hashtag nyo ko, ayos lang sa. May Okay. tod yan. Inhale! Exhale. Kamusta? How do you feel? Okay lang? Okay lang yung mamatsyag? Ginubo ka wala? Ginapo ka? Ginayon na naman. Kahit 10 seconds naman ba sa mga medical experts? kahit na di Ang DJ na hindi gwapo. Hindi gwapo. kahit hindi gwapo, Ang DJ na hindi matalino. kahit na di matalino, basta't siya'y may puso. Siya pa Dito lang po ako handa makinig sa inyo. Ready na? Kanina may pinanawag sa matang intro si Papa Prince. So I guess pwede na kami katawag sa liwat. Ha, sorry po, masyado tayong marami tayong mga callers eh. Pero salamat sa mga sa mga nag-subscribe sa YouTube channel natin. Sa mga wala pa nakasubscribe, I would like to invite everybody, please subscribe ka mo para updated ka mo sa mga katabo sa Talk to Papa, para sa mga OFW, sa mga LSI nga wala sa ila subong, wala sa ila balay, sa na-stranded ka mo daw, para ka mag-obra abroad. basta't siya'y may PM nyo sila. Malinis na mapasubscribe to sa YouTube. Subscribe ka sa YouTube din ni Papa Prince. Full-blooded FBI Ilonggo. Full-blooded Ilonggo DJ. Full-blooded Ilonggo. Yung may mga problema lang gusto di ko. ko lalaki. Hirap talaga. Abot lagi man kung grabe charisma mo sa radyo. Maginoo, pero medyo Sige, tawag na sa mga gusto lang mag-share, ha? Tatagto sa iba ng chance, okay? So wherever you are right now, whatever you're doing right now, I would like to invite you. Baka meron kayong pinagdadaanan, meron kayong problema. Something's bothering you. Maybe you need to call me. Maybe you need someone to talk to. If you're driving your car, nag-away kayo ng boyfriend mo, nag-away kayo ng mister mo, even partner mo, basta't siya'y magalang. pull over. Hinto mo muna. Grab your phone. Give me a call. Kahit hindi, Kung nasa bahay ka, nag-break kayo, kahit na di boyfriend mo, wala kang makausap, basta't siya'y may give me a call. The number is 0920-793-2542. Okay? 0920-793-2542 or 0906-062-6943. 0906-062-6943. Hello, mabuhay. Mabuhay pa. Problema talaga? Opa. Promise? Opa. What's your name? Benny pa. Benny sa umaga, paggabi, anong pangalan? Benny rin. Iyang tata. Ah! LGBTQ? Yeah, Okay lang. You don't have to hide your real gender. Wala namang problema yan. Relate much ako dyan. May problema, Benny? Opa. Party sa relax lang yun. Kung mo lang, masaya na ito. May load ka? Opa. Ikaw ba, Ay, kanami isang iyak, E. E. O. O. Ganun, Benny. Sige, Benny.
Kabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Kabe? Papa Prince, pwede ka po sa... Benny, talk to Papa. What's your problem? Ano to? May BF na lang pa. Okay. So, since pag-abot naman 9 months do wala na siya communication. Uy, naku. Pila dahil sa iyong mga boyfriend. 20, Ikaw, pila edad mo? coming 18 na pa. Coming 18, 17 ka palang subong? Yap, Uy, teka. So, yung boyfriend mo, kamusta siya as a boyfriend? Di dugid siya pa makuha ng dugid balaw. Ano naman ko before, sang pag-start nyo, sang pag-start nyo, boyfriend, kamusta siya? Okay naman siya, Pam. Paano mo siya ginaano? Ano, 'di ba? Regardless wala tayong biases sa girl boy bakla tomboy, pantay-pantay ang paningin ni Papa Prince diyan kasi love naman pinag-uusapan natin eh. Feelings naman yung pinag-uusapan natin eh. So I don't care whether you're girl, boy, gay or lesbian, whatever. Pero how's your relationship? Anong klase ka relationship may ara ka mo? Apa? Siling ko, anong nga klase ka relationship may ara ka mo? Ano, ikaw lang permi ka pa-load sa iya, ginabaklan mo siya sang motor, NMAX, mga amo na. Wala man pa. Permi Wala man. sa pangayo sa imo, do you give financial favor sa iya? Yung honest naman. Yung honest na ginahubog mo Wala siya ka pa. O, kakadlaw ka, hindi ka honest na eh. Ano, ginapainom mo siya, ginahubog, may kilala ko nga mo na mo, ginapainom mo sa anay, ginahubog mo sa anay. Siya nagapaload sa akin pa. O, ikaw ginapaload ya. Pero kapangayo sa kwarta sa imo. Wala. Seryoso ha? Oo pa. Seryoso ha? So ano lang, wala financial favors? Wala mo na? Wala. Okay ha? At least if you're telling me the truth, I will base on your So paano yun? Kamusta yung relationship niyo for 9 months? Pag-abot 9 months pa, wala na siya gana mag-communicate. Bakit? Tapos, kung mag-online bala kami mag-chat, wala na siya ang dugid bala. Aliwatong ko na boyfriend ka mo sa Facebook lang, chat or sa personal talaga? Nakamit mo kami sa personal pa. Nakamit Every ka mo? Monday, Bawang gamit ka mo every Monday? nagakagto siya din. Tapos, kung kakadto sa dayon, ano dayon? Stray ko bala? Hindi bala mag-iuya kay Papa Prince, gi? Tapos Bala pa, diyan nagaturog. Tapos uli na kada mga 5 days. di na sa katulog sa balay mo, nga ba ng hair mo, ha? Ay! Alalalalalalalala! Asing ginapulihan ka sang lalaki, gita sa balay niyo, ha? Siya nagakagto diya pa. Ayaw mo, kinakilig. Te, ano man bali papa mo? Ikaw, ano bali mama mo? Wala man pa. Bilang tanggap nito ng dako as a gay pala pa. Asin sa kapuli. Ay, makin mo yan. Agi ang kapuli. Agi colored. Ginapulian sa isang lalaki sa bulay nila. Oh. Iba ning mga babae. Wish. May nag-PM kanina yung sana all, Papa Prince. Ikaw Tisray ko. May ara magpuli sa wala. Siyempre, sa kwarto mo sa katulog, no? Oo. Kaya kwarto ko siya. I can't imagine it. Oh my God! Kulit ka mo magtulog. Oo pa. Oh my God! Tapos nang gatanday ang tiilya sa imo? Ang kumagat ang kami wala pag kuko yun sa akin. Ay, nakakaingit ka! Dami mo guramuson, Gi! Ay, di na lang ko mamangkot kung anong sunod. Di na ko, ka-sweet-sweet sa inyo. Pero ay nagdugay. Di pero maglakad sa mga mas makutang takagi ato na nagi ha? So, Oo pa. magtulog kasi magkatulipanay ka mga ha? Okay man pa. Ay, uyuya ka pa. Uyuya mo tigon ka na. Wala pa lang hair mo, girl. Pero, so sad, no? Kumaga daw, it didn't last that long, no? May nagdugay, no? Oo pa. Manugan yung tani kami this 16 that pa. Di pala ba, what do you think happened? Ikaw man lang na pamangkuton ko mo, what do you think happened? Ano matsyag mo na tabo? Ang masakit man dala pa. Nga gintagwan ko siya kagabi. Oo. Dangaras ko na ako na sa birthday ko na sa hinablos na. Ano pero matsyag mo? Tapos, And then?
Tapos dang gintagan ko ay makuan. Dang sa booking bala siya pa. Ano na? Nakabook gali siya sa iban. Ala! Na ano man namin mo nga nakabook sa iban? Ang nakakuan bala. Naging booking siya sa kaagi pa. Oh my God! Butod ka! Sakit-sakit eh! Ang moto tayo. Ako doon lang nakipagbulas siya. Gulila! Oh my God! It hurts! I mean, sweet sa inyo tapos nalabasan din. Amo na tayo natabo? Oo pa. Tinag-cry ka? Nag-ibig ka, Gi? Ala? Ay, wagit pa. Ano? Ay, manggit. Roy Manggit. Pero na-hurt ka, no? Hurt ka. First time mo na magka-boyfriend? Ano na? Ang second time nun pa. Di okay ka lang subong? Of course not, no? Pero, you know what? Noted pa sa mga barang. Enjoy the fun. It's a ride, yun naman. Ano yung last number yun naman? Ganito yun ate. Kuya. Ge. Apa? For me, every relationship is like a ride. Just like every relationship is like a ride. You have to enjoy the ride. Kasi hindi natin alam, no? We do not know when will the relationship ends, no? Like for example, si Imo, in your case, definitely you cannot bargain, you cannot argue, wala ka sa mahimo, di ba? Magambas ang lalaki nga, hindi na siya. Magambas ang lalaki nga, mayroon ako iban. I feel so sad. It's because though mostly ang kakatamaan, mostly ang kaluluoy, kita, ikaw, kamo, diba? You seem helpless. No, daw ka helpless sa imo. Why ka mahimo? Kahit hindi na siya mo, di ba la? Oo pa. Ano na bala? I really find it very, very sad. That's why, my advice to you, sa mga LGBTQ na nakikinig ngayon, you have to enjoy every relationship that you have. Because it's like every relationship is a ride. You don't know when it is going to stop. Diba? What is important is that when the relationship ends, you enjoy your ride. Na? Oo pa. Hindi ka balo. Hindi man lang sa imo, pareho man sa mga kapamati, regardless, LGBTQ man o hindi. LGBTQ man o hindi, di ba? For me, it's like you're riding a car. You're riding a car. Road trip kayo. Joyride kayo. Because hindi mo alam kung kailan ka mawawalan ng gasolina. Hindi mo alam kung kailan hihinto yung relationships niya. Diba? You're so young. You're just 17. You're just 17 years old. You're going to learn a lot of things about love. You're gonna meet a lot of people. You're gonna meet a lot of guys. So enjoy the ride. Life is so short. Diba? Oo pa. Ha? Sige pa. Okay ha? Oo pa. Mama Chup Chup. Mama chup-chup pa.